Guys, what's up? It's Jen. Yun na, ang my number one in my heart. Friend Becky, of course. Nanonood man tayo ng ibang GL. Pero sila pa rin ang number one sa puso ko. They're still my number one. So, panoorin natin The Air. Airing na siya. Bala ko The Air lang papanoorin ko. Kasi sila yung kakalala ko. Or, tsaka yung The Water. Kasi kilala ko silang Emfa, Charlotte, tsaka Sena. Pero panoorin natin The Air. So, comment below if I should watch The Earth, The Water first before The Air. Kasi hindi pa naman tapos yung The Air. So, eto na, trailer. Wait, let's go. I'm nervous. I don't know what I'm expecting. Alam ko action T. Action na naman, friend. Gusto ko comedy ka eh. Diba? Action agad oh. Taray, may water scene. Malamang water scene eh. Ay, pala sila. ตอนนี้มีเจ้าหญิงตัวปลอมที่หน้าเหมือนคุณบลูกำลังสวมรอยเป็นคุณบลูอยู่ May kambal siya? พูดไงเหรอเพราะตอนนี้คนของบาดาลินและเจ้าหน้าที่ของไทยไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าคุณบูหายตัวไปเราจะเอาไงต่อ คงต้องหาที่ซ่อนตัวใหม่ค่ะ ว่ายังไงนะลมหายไปยังไม่กลับมาทำงานอีกเหรอ ยังไม่มีใครติดต่อพี่ลมได้เลย Yeah. May kambal siya na nagpapanggap. ที่นี่สักพัก Eh? อาจจะสัก 2-3 วันนะพี่ โอ้ พี่ว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่ลมจะจัดการด้วยตัวเองได้นะ แต่ว่าตอนนี้ต้องดูแลคุณบูให้ปลอดภัยที่สุดทำไมคุณวายโยถึงเชื่อ และมั่นใจว่าเราคือเจ้าหญิงตัวจริงเพราะในความเหมือนมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างค่ะ Rice? Ooh, ang galing ko. ดวงตาค่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษ Ang ganda talaga ng... เราชอบที่นี่มากเลย เราได้วางยศสูงสักดิ์ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด Nice. ได้เป็นสามัญ Oh, sinam na naman. อื่นทำให้เราได้สัมผัสอิสระเป็นครั้งแรกในชีวิต Oh! ถ้าถึงสถานการณ์ที่ต้องเลื Nakakatawa อก na. แม้แต่ชีวิตฉันก็สลาย Wow, คุณบู simple ได้ life. เรื่องความรู้สึกของลมพี่ไม่เคยห้ามเลยนะ แต่พี่ต้องเตือนลมว่าลมอย่าเผลอไปมีความรู้สึก Grabe ka naman magsalita. เราสองคนต้องมีชีวิตรอดไปด้วยกัน Galing din naman siya sa ฉัน anong จะรอจนถึง pamilya. วันที่คุณโบรัก When you ฉัน finally นะ love me? So, hindi? Oh. Ang gwapo nun ah. Sinam. Ano kaya sinam dyan? Ang 63 niyo kumakanta. คุณโบเป็นเจ้าหญิงฉันเป็นสามัญชนระหว่างเรา Yeah, ay, มันก็เหมือนมีเส้น ayokong แบ่ง love เขตที่ story ขีด yung กัน ganyan eh. Yung princess ซึ่ง tsaka ฉัน commoner. ไม่สามารถข้ามไปได้ ตั้งแต่นี้ต่อไป ระหว่างฉันกับ Kasi yan yung pinakaunang problema nila. Hindi sila out of their league เรา daw. เราจะข้ามไปหาคุณวายโยเอง Oh, nice! Yeah, the production. Wow. Ganon dapat. So may nagpapanggap na blue na princess. At saka ba't sila magkamukha? Kambal ba kayo? Hindi ako masyadong fan ng mga action. Gusto ko yung comedy part. Yung parang gap, gano'n. Masaya. Pero syempre, para iba naman. What am I expecting? Action, malamang. Kasi, yun, hindi ko na-read yung, this is novel, right? I haven't read it and wala akong balak na basahin. Trailer, ang ganda nung pagkakagawa ng trailer. Maganda naman yung production nila. Wait, bago ba ito kay Fane? Hindi. Kasi yung Queen yung parang nagganon na rin siya action eh. Na ayaw niya. Di ba? Si Becky, princess. Oh, parang princess na rin siya sa Loyal Pin. So, I don't know. There's difference. But, I'm excited. Of course. Fane, Becky Pan. Hindi, ano pa I will expect Nam and Heng are in this series. Because, just because, the gang. Excited na ako. Tapos, madedetermine, may nabasa ako, madedetermine mo daw yung pagkakaiba hindi ko na pangalan eh, ni Blue, tsaka nung nagpapanggap dahil sa mata. Excited pala ako sa mapanood yung chemistry nung apat, magpipinsan sila, diba? At saka chemistry ni Becky doon sa kanila. Panibagong ensemble. Sana maganda. Pero feeling ko maganda naman siya. So, let's see. I'm so excited. Medyo di ko talaga trip yung mga ganito, yung bodyguard, mga action. Tsaka yung princess, parang kasi, so formal masyado. Pero gusto ko yung scene na namubuhay sila. Ang ganda ng bike niya. Ano kaya alam ko na, magiging problema ata nila. Siyempre, yung status. Status sa buhay, yun lang naman. Pero, royal din to si friend dito ah. Hindi nga lang mas royal ng princess. Ganun. Yeah, gantong edit yung
Gusto ko makita sa Girl Rules eh. Bakit kaya The Air? Why The Air? Eto, nakakatawa yun. Anong chemistry mo kaya papakita nila dito? Sana wag naman masyadong sad.